Suportabe Sir Henry, yung ngani po ni Sir sa pinagkakabalahan tano, aram tama na sa maabot na simana, mapuon so sa tuyang palarong Bicol. Ang venue kani, digi sa tuya sa Legazpi, as in so ibang mga events, sa Yeah. iba man na distrito, at Opo. then sa ibang ating probinsya pa sa iba, no? Mhm. Pero ang opening kani, digi sa tuya, siguro sa 23 yata ito, kung di ko nasasala. Mhm. Pero kung yan, diretso ang mga koordinasyon at tigigibot sa mga LGUs, lalo-lalo na sa DepEd, para maasigurar tayo ng kaligtasan kang sa tuyang mga players, itong mga delegates, at the same time, lalong-lalo naman itong sa mga spectators. Mhm. Sigurado dadagsaon kita yung mga tao kani. Yeah. So, yes. sa preparasyon iaasigurar ta na safety ining mga sinasabit ng mga tao na ni Mhm. sa pagdi-deploy kang mga personnel Mhm. sa mga venues na pagigibuhan kang mga kawat at the Yeah. same time itong bulleting areas ninda. Opo. Sumanag po kapag naming police 24 hours, 24/7 po para masigurado ta na ligtasin na. Ay, very good. Tagari, more or less, tabi, Chief, mga nasa 10 eskwelahan so ang billeting kwenta, areas, ano? Dili po sa Legazpi. So, 24/7, may pulis po kitang assign dyan, ano? Igwa po, 24/7 igwa po. Lalagan tayo kay police para sigurado kita siyempre naka-showcase naman digdi ang sa tuyang syudad. Opo. Dapat safety sinda.